Diyos Maray na Hapon, Tabi Sendo, kapos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, Munyanal Down, ning Martes, petsa 4 kang bulan, ning Nobyembre 2025. Kasog ba mga tugang, sa tuyang pinagselebrar ang kapistahan ni San Martin de Porres, bagayon ng mga tugang ang istorya kang santong ito, na kahit na po siya ay ordinaryong praile o brother cooperator, siya po ay dakula ang sa iyang naiambag sa simbahan dahil sa kanyang kapakumbabaan. Nangyari daw na petsa 4, sa tuyang sineselebrar mga tugang, ang saro na naman mga santo, si San Carlos Borromeo. Alam mo mga tugang, sabi nga ni, may 3 bagay na mahirap pagsamahin. Ayan, mahiling ta sa iyang pagkatao. Una, ang kabanalan. Okay? Banal, santo, pero mayaman. Isa pa yan. At karangalan. Yun ang makikita natin sa taong ito. Banal po siya, mayaman pa siya, may karangalan pa siya. Pero ano po ang talaga ang ugat dito? Alam mo, balik po tayo sa tinatawag natin kapakumbabaan. Kasi ang taong mapakumbaba, kahit na po siya mayaman, kahit na po siya ay may karangalan, ay may kabanalan. Ito po ang pinakaugat kasi. Pag halimbawa ang isang tao ay mayabang, hindi po siya magiging banal. Kasi pwede mong ipagyabang ang kayamanan, ipagyabang ang iyong karangalan, pero hindi ka po banal. Alam mo, maganda po ito pag sabi nga, pag-isip-isipan natin ito, itong 3 bagay na mahirap pagsamahin, pero makikita natin ito sa buhay ni San Carlos Borromeo. Ang kanyang buhay kabanalan, ang buhay niyang kayamanan, mayaman po sila, at ang buhay niyang karangalan. Ito ay matatagpuan sa kanyang buhay. Hindi siya nagmalaki, hindi niya pinagyabang ang kanyang kayamanan, hindi niya pinagyabang ang kanyang karangalan. Kaya nga, doon po masasabi natin ang taong banal ay may pakumbaba, may kababaang loob. Yan po, magandang paanyaya ito sa atin ngayon. Kasi di ba ngayon na November, atin pinagdiriwang ang All Saints Day at ang All Souls Day. So, maganda po natin na tayo habang nabubuhay, tayo ay mamuhay na may kabanalan, maging mayaman din, at may karangalan. Kabanalan dahil po tayo ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Yan po importante sa buhay natin. Sumusunod tayo sa kalooban ng Diyos. Kayamanan, dahil po tayo ay siguro masabi ng pinagpapala, dahil po sabi nga tayo ay maswerte din sa buhay, o tayo ay pinagpapala ng Diyos, tayo ay nagiging masabi natin na tayo ay talagang, ito nga, sinasabi natin na tayo ay hindi pinababayaan ng Diyos, ay talagang kailangan natin na tayo ay mabuhay ng marangal. Yan po talaga ang magandang layunin sa buhay. Banal tayo. At wala na pong masama maging mayaman. Kung ang kayamanan po natin, gagamitin po natin ang kayamanan nito, hindi pang sarili lang kapakanan, kundi maitutulong po natin ito lalo na sa mga mahirap. At kung may karangalan tayo, siyempre may influensya po tayo, gagamitin po natin ang karangalan na ito sa pagtulong. Alam mo, malaking tulong po yan. Ang ating kabanalan, ang ating kayamanan, at ang ating karangalan. Sino po ba sa atin ang may kabanalan? Yun, tayo po lahat banal.
tayo din po ay mayaman. Wala pong sasabihin, wala po ako mong may bibigay. Meron po tayong may bibigay. May bibigay po natin ng panahon, may bibigay natin ang ating kakayahan, at makakapagbibigay din po tayo ng pera, ano? At lalong-lalo ng karangalan. Kasi lahat tayo anak ng Diyos eh. At ang bilang anak ng Diyos, may karangalan po tayo. Ano? Karangalan po natin na tayo ay maging anak ng Diyos. Ano? Kaya ito po ay huwag nating kakalimutan. Ito po ang tatlong bagay na masasabi natin na mahirap kapag samahin, pero sa buhay ni San Carlos, pinagsama po niya yun. Ano? Ang buhay na kabanalan, ang kayamanan, at karangalan. Kaya siya po ay halimbawa sa atin. Ngayon, pag-usapan natin ang kanyang buhay. Sino po ba si San Carlos Borromeo? Alam mo mga tugang, siya ay ipinanganak o sinilang sa Arona, ano? Noong October 2, 1538, ano? Anak ni na Conde. Conde po ang tatay niya eh. Conde Gilbert at Margarita de Medicis. So in other words, talagang marangal sila. Noong panahon yun, mahigpit na sumasalakay sa Europa, mga tugang, ang kamandag ng Protestantismo. Nakikita natin noon, talagang ang Protestantism ay talagang ngayon, nagsasalakay. Kaya pinag-aral ng kanyang ama si San Carlos na Borromeo tungkol sa batas at 2 tanyag na lungsod ng karunungan doon sa Milan at sa Pavia, sa Italia. Ang pagkamatay ng kanyang kapatid ay naging dahilan upang lalong mabuo ang loob niya maging pare. Yan, pasok siya sa kumbento para maging pare. Yun po na sintan. Ganun po talaga nangyari sa ating buhay, ang mga circumstances sa ating buhay, So, nung namatay ang kanyang kapatid, ito po ay nag-udyok sa kanya na, ay, sige, maging pari na lang ako. Maganda po yan. Sa kabila ng mga pagtutol ng kanyang mga kaibigan at mga kamag-anak, hindi na po napakadali talaga maging pare. May mga kwento pa nga talaga sa atin na talagang nandyan yan, pagsubok, Pero pag sabi mo talagang pagbukol, uukol. Ako nga po, hindi po. Totoo, gusto ko maging pare. Pumasok ako ng Holy Rosary Minor Seminary doon sa Naga. Pero lumabas po ako. Pero nandun pa rin po ang bukasyon eh. Maging pare. Kaya, yun nga, kahit nasabihin natin na may mga nagtututol o sabihin natin may mga balakid, pero talaga, pag gusto ko ng Diyos na maging pare, magiging pare ka. At siyempre, pag ginusto mo rin. Kasi alam mo, pag tinawag ka ng Diyos, alam mo, hindi ka man pababayaan ng Diyos. At ito po ang napakaganda po, nang naging Santo Papa ang kanyang tiyo. Ayun, yung maganda diyan. Meron tayong connection, Ang tiyo niya naging Santo Papa. Alam mo kung sino naging Santo Papa ang tiyo niya? Si Papa Pio Ika-4, o Pius IV. Naging, alam mo, importante po din, miski sign, sabi ko nga alam mo, kahit sa langit may connection, kahit sa impyerno may connection ka rin Kung connected ka kay demonyo, pupunta ka sa impyerno. Pag connected ka kay Kristo, pupunta ka sa langit. Ganun po yan talaga. Alam mo, nang naging Santo Papa ang kanyang tiyo, si Pope Pius IV, ginawa siyang arsobispo at kardinal ng Milan. Kaya nga, ako nang napunta po ako doon sa Milan, Italy, nakita ko po ito Si Charles Borromeo, yung kanyang katawan, doon sa Milan, At doon sabi nga, sa Milan, siya naging kardinal, doon sa Milan, at dito'y malaki ang naitulong niya sa pagbabago ng mga kautusan ng simbahan. Kaya malaki po ang naiambag ni Charles Borromeo or si Carlos Borromeo sa simbahan tungo sa ikasusulong ng pananampalataya at discipline, ecclesiastical discipline at pag-aayos lalo na ng mga misal at mga breviary.
Ang breviary, mga tugang, ay yung pong libro na dasalan ng mga pare at pagtagumpay ng kapulungan ng Trento, Council of Trent. Yun po, mga tugang, during that time, ano? At sa kanyang diocese, sa Milan, sinugpo niya ang masasamang aliwan at talaga po, talagang mayroong discipline. Anyway, sige, babalik mo si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May unukas na kalidad, mag-unukas, mag-unukas. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation. November 7, Friday, 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center, 2nd floor, JP3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, atap Soreco Office. November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, mga tugang, padagos kita kilala sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OPE. At bago tayo magpatuloy nga sa tuyang pag-iristoryahan tungkol kay San Carlos Borromeo, bago na siguro magayon talagang ipadangog ko sa inyo mga tugang, ini talagang importanteng iniyo, na ano ko talaga iniyo, na magayon talaga, na sa tuyang girumduman talaga giraray, na ang simbahang katoliko, yun talaga ang ugat talaga, ano? Kasi minsan ang yan ang pinakaugat na sabi nga ni kita, nagigibo ng karahayan, ano?
So anyway, gusto ko yung parinig sa inyong mga tugang. Ano siguro pa iparinig ko sabi nga who actually founded the Catholic Church? Because the Okay. answer might just surprise you. For over 2,000 years, the Catholic Church has stood at the very heart of Christianity, shaping nations, inspiring countless saints, and enduring unimaginable persecution. But how did it all begin? Was it St. Peter, Jesus himself, or did the church we know today slowly evolve over time through politics and tradition? Let's rewind all the way back to the 1st century. In the Gospel of Matthew, chapter 16, Jesus says something monumental to his apostle, Peter. "You are Peter, and on this rock I will build my church." That single statement, spoken by Christ himself, is considered by Catholics to be the birth certificate of the church. Jesus wasn't just launching a spiritual movement or a new philosophy. He was creating a visible, structured church, complete with authority, sacraments, and a clear line of leadership. After Jesus' death, resurrection, and ascension, Peter stepped up and took the lead among the apostles. We see him preaching in Jerusalem, then in Antioch, and finally, he travels to Rome, the heart of the empire, where he was martyred around the year 64 AD. This is why Catholics believe Jesus is the divine founder, and Peter was his chosen first pope, the visible head of the church on earth. But it didn't stop there. The story continues to unfold. By the 2nd century, Christians were already referring to their community as Catholic, which comes from a Greek word meaning universal. This title wasn't just to unfold. By the 2nd century, Christians were already referring to their community as Catholic, which comes from a Greek word meaning universal. This title wasn't just a label, it signified their unity under one faith, one leadership structure, and one consistent set of teachings passed down directly from the apostles. Through intense persecution, the rise and fall of empires, and waves of reform, that core structure remained intact. Bishops, priests, sacraments, and the Mass, all of these elements can be traced back to those very first followers of Christ. So when some skeptics claim the church was invented by the Roman Emperor Constantine in the 4th century, history tells a very different story. Constantine legalized Christianity with the Edict of Milan in 313 AD. He didn't create it. By that time, the Catholic Church had already existed for over 250 years, thriving underground but proving itself unstoppable. So, to answer our big question, who founded the Catholic Church? It wasn't an emperor. It wasn't a political council. It was Jesus Christ himself, who handed the keys of his kingdom to Peter, and through him to every pope that has followed in succession. For 2 millennia, that very same church still stands, teaching, baptizing, and carrying the same timeless message Christ gave to his apostles. This isn't just ancient history, it's the living legacy of the church that Christ built, promising that the gates of hell would never prevail against it. Okay, so napakinggan po natin talaga ang simbahang Katoliko ay tinatag ni Kristo, ano? So, yun po. At itinatag po ito, at dahil po dito, makikita natin na hindi tayo pababayaan ng Diyos, okay? So, kung titingnan natin, kaya nga si San Carlos Borromeo, na naging pare, naging kasangkapan po ito, ano? At sabi nga kanina, na siya po ay naging pare at ito po sabi ko nga na siya ay ginawang arsobispo pa at kardinal sa Milan dahil sa kanyang tiyo na naging Santo Papa na si Pope Pius IV. At dito ay malaki ang ginawa bilang obispo siya at kardinal sa Milan. Malaki ang naitulong niya sa pagbabago ng kautusan sa simbahan, lalong-lalo na sa pananampalataya, ano? Sabi ko nga kanina na isulong niya ang maganda talaga 'yo, ang pananampalataya at yung ecclesiastical discipline. Alam mo kasi kailangan talaga ng disiplina na ano sa kahit sa atin ano mga pare, mga laiko, parang wala nang disiplina no. Ito po nung panahon niya,
talagang isinulong niya ang pananampalataya, at ecclesiastical discipline. At yung nga, pagpapaayos ng mga misal at mga breviary, yung dasalan ng mga pari. At napakalaga po dito yung pagtagumpay ng Council of Trent, sa kanyang diocese ng Milan, At sinugpo niya ang masamang aliwan doon. Alam mo kasi siyempre, nandoon po yung aliwan, entertainment, mga nightclub, So kanya pong sinugpo niya yun, So parang sinabi niya, mula na ngayon, walang mga aliwan na yan. Kasi alam mo, yan po ang nagdadala ng kasalanan Yung sinasabi natin na okasyon, ng pagkakasala. Kaya nga, parang maiwasan ang pagkakasala, alisin natin ang mga okasyon na yung pagkakasala. Kaya yung aliwan na yan. Nagpatayo pa siya ng mga ospital nung siya ay naging cardinal at obispo ng Milan. Kaya malaking tulong actually kung makikita natin ang isang malaking ambag ng simbahang Katoliko ay yung pagpapatayo ng mga hospital. Kaya sa simula naman talaga, nauna ang magpatayo ng mga hospital ang mga simbahang Katoliko, mga eskwela. Yan po nagsimula po paaralan at of course simbahan. Yan po ang talagang mahalaga kasi unang-una, ang tao ay nagkakasakit. At dahil nagkakasakit ang tao, ang mga mananampalataya, kinakailangan po na magkaroon ng lugar na kung saan magagamot sila. Kaya nga nagpatayo po ang simbahang Katoliko ng maraming hospital at mga paaralan. Kung makikita natin, sino ba talaga ang naunang magtayo ng paaralan? Ang gobyerno ba o ang simbahan? Ang simbahan, actually, nagsimula po yan sa mga monasteryo. Ang pag-aaral. Kaya nga, kailan lang ba nagkaroon ng mga public government schools? Lately lang po yan Pero ang nagsimula ng mga hospital, mga paaralan, ang pangangailangan ng tao ay ang simbahan. Kasi ang simbahan, hindi lang naman parang dasal ka ng dasal, kundi ito po sa pagtugon sa pangangailangan ng tao. Kaya nga mayroon po tayong corporal works of mercy, spiritual works of mercy. Napakaganda po ang naiambag ni San Carlos Borromeo nang siya nabubuhay pa dito sa lupa. Kaya maganda po itong pagsabihin natin sa panahong ito ngayon na meron tayong problema sa Pilipinas. Anong naiambag ng gobyerno sa bayan? Panghihirap ba? O kaginawahan? Yan. Sa mga hospital na lang, tingnan mo. Pagdating sa government hospital, yun, siyempre, pupunta pa rin sila private hospital. Tingnan mo ngayon, ito baga, yung presidente natin, yung congressman natin, pag nagkasakit, yung senador natin, saan pupunta? Sa private hospital o sa government hospital? Yun na lang Takot nga po. At tingnan mo yung senador natin, pag nagkasakit, pupunta ba yan sa government hospital? Pupunta ba yan sa PGH? Sige, subukan mo nga. Yun. Kung talagang, kung naniniwala sila, yun nga lang, tingnan mo, kung siguro pupunta sila yung mga government, mga officers natin, mga senador, congressman, pag nagkasakit, pupunta sa government hospital, siguro napakaganda na po ngayon ng ating mga government hospitals. Pero hindi po nangyayari. Halimbawa, sa aeroplano, sa pag-alis nga lang, tingnan mo, kadalasan ang mga government natin, senador, congressman, mayor, pag umaalis, pupunta ng Manila, punta lang ng Manila. Sumasakay ba sila sa mga buses? Sa mga public buses? Hindi. Aeroplano yan pag nagkasakit, saan pupunta? Hindi sa public hospital. Private hospital po yan. O sa ang mga anak nila, saan ba sila pupunta? Public schools ba? Hindi. Yun ang problema, Anong maiambag nila? Yan ang tanong natin ngayon. Ano bang naiambag ng mga government officials natin?
Kahirapan ba o kaginawahan? Tanong lang po, okay? An oras hatod sa Indokang. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mon Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ubo ng anak. Nakababahala. Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank, Pamascolone. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamascolone. Sa Shoppers Home Clone, Pamascolone. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po tayo sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Bato-bato sa langit, tamaan huwag magagalit. At pag ko'y nagalit, ibig sabihin, talagang tinamaan kayo. Okay? Pag nagagalit po kayo at meron talagang ibig sabihin, tinatamaan po kayo. Pero pag hindi kayo nagagalit, ibig sabihin, hindi kayo tinatamaan. Basta, tama yun, Father Butch, tama yung sinasabi mo. Totoo nga naman, di ba? Let's face the fact. Tandaan po natin, harapin natin ng katotohanan na pag ang mga government officials natin pag umaalis, naka-aeroplano yan. Pag pupunta sa may sakit yan, pupunta pa nga sa Singapore yan eh. Pupunta sa Amerika, magpapagamot, yung pa magpapagamot. Pero pag ikaw mahirap, makapagpapagamot ka ba sa Amerika, wala ka nang ang pera pambayad sa aeroplano eh. Kaya dito ka lang magtitiis. So, pong klase, alam mo, napakaganda po yung ambag ni San Carlos Borromeo. Nagpatayo po siya ng mga hospital, nagpatayo siya ng mga paaralan, parang matugunan po ang mga tao. Parang sa ganun, matulungan po ang mga tao. Yun, At kung titingnan natin, totoo naman pagdating sa mga hospital, sino ba talaga ang may mga
talagang mga sufficient na masasabi naman high-tech na ano. Siyempre, sa mga private, hindi mga mga public kasi tingnan mo natin. Kasi pumunta ka nga sa BRTH, tingnan po nga mga tugang, nako, sa amoy na lang, bato-bato sa langit, tamaan magagalit, pasintabi lang po, ako po, nag-anointing na po ako dyan. Pero tingnan mo, so sana po, hindi man malinis, alam mo, siyempre, sa mga hospital na mga private, malinis po talaga yan. Pagpasok mo na lang, punta ka doon sa St. Luke, pumunta ka sa, yung yung hospital na yun, yung sa St. Luke Hospital, napakaganda po yun, kahit din sa UST Hospital, diyan po sa UST Hospital sa Manila, napakaganda po din yun, Pero pag public hospital, siyempre, yun. So, tingnan mo po yun. Tingnan mo na lang yung mga mga kwarto na lang ng mga sa public hospital. Tingnan mo yan. Ito, bato-bato sa langit, Tingnan po nga natin yung mga MAIP na yan. Medical Assistance for Indigent Patients. Yung mga party list nga po, hanggang ngayon, malaki pang utang sa isang hospital, kasi nasa meeting po namin yan, pinag-usapan namin yan, napakalaki ang utang, ilang milyon pa. Milyon hindi pa binabayaran. Ano ba nangyayari ngayon? Kasi corruption po yan. Dahil sa corruption, marami po ang nahihirapan. Alam mo, napakaganda ang halimbawa ni San Carlos Borromeo. Bakit? Hindi corruption, kundi salvasyon. Ang importante sa buhay natin, salvation, hindi corruption. Kaya nga ito nung nagkaroon ng peste sa Milan, ano ang ginawa ni San Carlos Borromeo? Ibinigay niya sa mga may sakit ang kanyang sariling pagkain at kagamitan. So talagang marunong siya magsakripisyo. Ito pa mga congressman natin. Kailan po ba kayo talagang nakiisa, nagdumalaw at talagang talagang nagkiisa sa mga may sakit, sa mga dukha, o baka bisita lang kayo, pagkatapos picture lang, nagbigay ng kaunti, pagkatapos may picture taking. Ayan ang problema sa atin. Tayo naman ay paniwalang-paniwala. Si congressman na ganito, napakamatulungin. Kasi tingin mo sa picture, ay picture lang po yan Hindi naman totoo yan Totoo ba yan? Talaga siya ba'y matulungin sa kapwa niya? O sa picture lang? Bato-bato sa langit. Kung kayo tinatamaan at kayo nagagalit, ibig sabihin, talagang tama. May tama talaga, Talagang totoo po yan. Kung nagagalit kayo ngayon sa akin, totoo po na talagang tinatamaan kayo. Ibig sabihin, talagang hindi po nyo ginagawa ang pagiging pakikipagkapwa. Kung kayo hindi tinatamaan, pag sinasabi, ito tama, Father, tama sinasabi mo. Ibig sabihin, sumasang-ayon kayo sa akin na tayo ay kinakailangan magbago na. Tularan natin si San Carlos na gumawa ng paraan na naging daan sa kaginawahan, hindi sa kahirapan. Dahil nagpatayo siya ng ospital, mga paaralan, at lalong-lalo na ibinigay niya sa mga may sakit. Ang kanyang mismong mga pagkain, kanyang mismong sweldo. Alam mo, natutuwa din ako kay Lacson. Hanggang ngayon, si Lacson, sa lahat ng mga senador, specific na po ito, kasi totoo naman wala naman tayong dapat alam naman natin yan Yung pork barrel hanggang ngayon, hindi niya kinukuha yun Kasi tama nga naman, bilang senador, hindi naman talaga dapat siya mag-aasikaso ng mga bagay-bagay na dapat asikasuhin ng executive. Kasi iba na po yun. Pag congressman ka at senador ka, ang trabaho mo is legislator. Hindi po executive. Hindi ka naman mayor Hindi ka naman governor. Pag governor ka, mayor, executive form of government. Kaya meron tayong tatlong form of government, di ba? Judiciary, pagdating sa hustisya po yan. Pagdating sa legislature, yung gumagawa ng batas. Yung gumagawa ng batas, hindi dapat siya ang gumagawa ng mga tulay.
gumagawa ng mga infrastructure. Hindi na po dapat siya dyan, yung nasa executive form of government na po yan. Bakit aagawan mo? Ang problema sa atin, inaagawan natin trabaho, yung executive, yung power. Bakit hindi, Father? Kasi paano ako makikilala kung hindi ako tutulong? Actually, nakakatulong ka na rin sa paggawa mo ng batas. Kaya gumawa ka ng mga magagandang batas na hindi nakakapagpahirap at hindi nauwi sa kurap. Yan ang napakahalaga. Yan ang napakaganda. Paanyaya po ito sa atin na pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Carlos Borromeo. Bakit? Sinasabi ko kanina na si San Carlos mga tugang, una, may karangalan siya. O, di ba? May karangalan kayo. Kayo ay mga may karangalan. Bilang politician, may karangalan tayo. Pero ang tanong, paano natin ginagamit ang ating mga karangalan? Karangalan ba, Father? Kahangalan. Iba po yung kahangalan sa karangalan. Nauwi yata sa kahangalan, hindi sa karangalan. Ang problema, niluloko pa natin ang mga Pilipino. Alam naman na natin na 1 plus 1 is equal to 2. Huwag natin gagawin na 1 plus 1 is equal to 3 or 1 is equal to 1. Hindi po yun. Alam mo, ang mga Pilipino, hindi po tanga. Alam mo, ang pinakamasakit na nangyayari ngayon sa Pilipinas, tayo mga Pilipino ay ginagawang mga tanga. Papayag mo pa ba tayo na kayo ay tanga? Mga Bicolano, tanga. Tanga tayo, tanga. Hindi po. Meron naman tayo sigurong pag-iisip. Alam na po naman natin ang mali ay mali at ang kasalanan ay kasalanan. Ang mabuti ay mabuti. Ang marhay ay marhay. Hindi, alam naman natin siguro yun. Huwag natin sasabihin na, ay, okay lang po yan. Ang pagnanakaw, ang pagdarambong, ang katiwalian, ang pandaraya, okay lang po yan. Ang pagpapayaman, na hindi naman talaga pinaghirapan, okay lang po yan. Mali po yan. Kaya tayo po ay nangangaral lamang, nagpapaalala lamang, kasi tandaan po natin kung bakit namin ginagawa ito. Kasi mahal namin po kayo. Gusto po namin kayo na maligtas. Gusto po, kaya ginagawa po namin ito. Parang kami mga magulang. Kung ang mga anak ninyo ay nagkakamali, ano pong gagawin ng mga magulang? Magpapabaya? Hindi po. Pagsasabihan ang mga anak ninyo. Pagsasabihin natin ang mga anak natin, anak, hindi po maganda yan. Magbalik loob ka na sa Diyos. Magbagong buhay ka na. Ganun po yun. Kasi gusto natin ang lahat ng tao ay maligtas, hindi mapahamak. Ito po ang gawain talaga ng simbahan. At ito po ang ginagawa din ni Father Puts. Hindi po ako nagkukondem. Nagpapaalala lamang po ako na ang mabuti gawin, ang masama iwasan at itigil na. Anyway, babalik mo na si Father Puts pagkatapos ng mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasu-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasu-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manangod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Okay mga kaibigan, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Ako po ulitin ko wala po akong pinatatamaan. Kung kayo tinatamaan, sorry po, pero ito po ang ibig kong sabihin. Gusto ko po kasi kayong iligtas at ayaw ko po kayong mapunta sa impyerno at gusto po namin kayong makapunta sa langit. At habang may buhay pa, may panahon pa na magsisi ng ating mga kasalanan, pagsisihan na po natin ang ating kasalanan. At ang pagsisisi ng kasalanan in terms of justice, there is what we call retribution. Ang tawag yan, pagbayaran mo. Halimbawa, nagnakaw ako ng 100 pesos, dapat ibalik ko rin po ang 100 pesos. Kung nagnakaw pa ako ng 1 million, dapat kong ibalik po ang 1 million. Hindi ko ito makalimutan mga tugang. Nung ako ay parish priest sa UST Manila, sa Santissimo Rosario, noong 1984. Alam mo, pinagmamalaki ko rin po ito kasi, you know what? I was only 26 years old. I was newly ordained. Bagong-bagong pari ako noon Batang-batang pari pa po ako noon. I was ordained 26 years old. And 26 years old, I was the parish priest of UST Manila. At kasama ko mga Kastila. At I was the youngest po ng mga pari doon sa UST nung panahon. Kami po ang pangatlong binala sa UST nung panahon. Kasi di ba yung first revolt, second revolt, third revolt, doon sa third revolt nakasama na po ako doon, di ba? Yung Philippinization.
So, isa po ako mga nakasama doon. Kaya masalamat din po ako. At ito po ang hindi ko makakalimutan na pangyayari. Nung Paris Priest po ako, may bigla ba naman ng Saturday afternoon sa anticipated mass, may nakita akong 50,000 pesos sa isang envelope. Nagtaka ako kasi sa koleksyon. Nagtaka din po yung mga kolektora. Father, merong envelope po. Sabi ko, sige, anyway, kolekta po yan. Kolekta natin. Ibilang natin as koleksyon. So, tumaas ang koleksyon nun. Siguro nung Saturday, yung pinakamataas na koleksyon. Kasi 50,000 plus yung nakolekta na. Kasi may una, may 50,000 na. Sabi ko sa kanila, hayaan po ninyo. Siguro, ito po ang tinatawag nating retribution. Siguro, merong isang taong nagsimba at dahil po siya ay nagkumpisal, at ang usually pag nagkumpisal ka na ikaw nagnakaw, ang sasabihin sa iyo, isauli mo ang iyong ninakawan. So halimbawa, kung nagnakaw ka ng ganito, isauli mo ang ninakawan mo. O yun, siguro ninakaw niya 50,000, so isinauli niya. Pero dahil ayaw niya nang mapahiya doon sa ninakawan niya, so hindi na niya ibinalik yung 50,000 doon sa ninakawan. Ibinalik na lang po yung sa simbahan. So, pwede rin po gawin yan. Basta't importante po na ibalik mo yung ninakaw mo. Pwede mong gawin sa charity o gawin mo, ibalik mo sa simbahan. Kasi bahala na po yung simbahan na gumawa ng paraan din na yung perang na ibinigay na yan ay mapapunta sa mahihirap. So, yun po ang nangyari. Siyempre na naibigay din namin sa mga mahihirap yon. So, ang ibig kong sabihin, mayroon kong retribution. So, totoo po ang mga katugang iyan. Kaya kung gusto natin magsisi, hindi lang magsabi, patawarin mo na, Father. Oo, patatawarin natin. Ang anumang nagkakasala, pinapatawad. Pero sa pagpapatawad, mayroong tinatawag natin penance or what we call retribution. May kabayaran. Tandaan natin, ang utang ay pinagbabayaran. Halimbawa, nagkasala ka, at pag nagkasala ka, may utang ka. At pag nagkautang ka, babayaran mo. Kaya binabayaran po natin yan. Pagdating sa pera, ang ninakaw mo, pera din ang babayad mo. Pero paano yung buhay na ninakaw mo sa buhay? Di ganun din. Wala naman tayong death penalty. O di sa kabilang buhay, pagsisisihan mo yan. Baka ikaw ay mapunta sa impyerno. Ayan, gusto mo bang mapunta sa impyerno? Tandaan mga tugang, ginagawa po natin ito parang pagpapaalala. Sa mga taong nagkakasala. Lahat tayo nagkakasala. At tandaan natin, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may kabayaran. Wala tayong pwedeng hindi babayaran. Lahat babayaran mo yan eh. Lahat may kabayaran. Ano mang inutang mo dito sa mundo ay may kabayaran. Babayaran mo dito sa lupa o babayaran mo yan sa kabilang buhay. Pag binayaran mo yan sa kabilang buhay, eternal punishment po yan. Impyerno po yan. Kaya nga, habang ikaw nabubuhay pa, may pagkakataon pang mabayaran mo ang mga nagawa mong kasalanan. Kasi lahat na kasalanan ay kinakailangan pagbayaran, bayaran mo na. Napakahalaga po ito eh. Ito po ang panalmingan na ibinigay sa atin ni San Carlos Borromeo. Alam mo nga, sabi nga, sa pagtatanggol sa mga batas ng Diyos, si San Carlos Borromeo ay muntik na siyang patayin ng kanyang mga kaaway. Pero alam mo, hindi naman siya napatay ng kanyang makaaway sapagkat nandyan po ang Diyos. Pero ang gusto kong ipalabas sa inyo mga tugang o ipaalam sa inyo mga tugang ay ito na tatlong bagay ang makikita natin sa buhay ni San Carlos Borromeo na tayo ay maging inspired. Una, mamuhay tayong may kabanalan. Para magtatanong kayo, Father Butch, paano ba mabuhay ng may kabanalan? Well, ang unang sasabihin ko sa iyo, kung gusto mong mabuhay na banal, patuloy kang magmahal. Kasi inaman talaga ang utos ni Kristo eh.
sabi nga ni Kristo, people may know that you are my followers if you have love for one another. Pagmamahal. Ang makakakilala sa atin na tayo ay mga tagasunod ni Kristo dahil tayo ay mga mapagmahal. Ano? Hindi madaldal, hindi gumagawa ng masamang asal, kundi tayo ay mga mapagmahal. Yan po ang number one na ugali ng Kristyanismo o ng isang Kristiyano. Siya po ay mapagmahal. At pag sabing ang tao ay mapagmahal, gumagawa ka ng kabutihan sa kapwa. Hindi ka nang aapi, hindi ka nang lalamang, kundi ikaw nakikiisa sa iyong mga kapwa. Hindi ka nang, ibig sabihin na iiba. You are not other. You are neighbor. Iba po ang problema kasi ngayon, tandaan mo karamihan kadalasan ngayon ay others but not neighbor. We are neighbors. We are not others. Pag sinabi kasing iba, iba ka. No, pag sinabing kapwa, iba po yun sa salitang kapwa sa iba. Pag sinabing kapwa, kapatid at awa. Yung kapatid mo, kinaaawaan mo. Kapwa. Kapwa, kapatid na inuunawa. Pag iba, ay nang palaging iba, ako, ay, yun, ay. At iba ka. Yun. Kaya hindi po, ang ibig sabihin, kapwa, hindi iba, mapagmahal. Yan po ang buhay kabanalan. At sa buhay ni San Carlos Borromeo, tularan po natin. Alam mo, sabi nga nila, ang Pilipinas, napakayaman. Alam mo kung tutusin, sino bang unang nagkaroon ng electric car? Tayo. Noong panahon dito sa Pilipinas, although hindi ko naabutan po yun, yung trambiya, may electric car na tayo, may electric train tayo. Nauna pa nga tayo sa Hong Kong, sa electric train. Pero bakit nawala po yun, mga electric train? Bakit po nawala ang ating pag-unlad? Kasi dati ang Pilipinas ay maunlad sa lahat ng bansa sa Asia. Bakit po tayo naging corrupt? Father, isa lang po ang explanation yan. Dahil po tayo ay naging mahirap, dahil po tayo ay naging corrupt. Bakit po tayo naghirap? Dahil po tayo ay naging corrupt. O tingnan mo, ang Singapore, ang Hong Kong, ang China, ang Vietnam, ang Indonesia, ang Malaysia. Naku, ako po'y napunta na sa mga lugar na yon. Yung Vietnam, kahit na po sila nagkaroon ng digmaan, so napakaganda po ang Vietnam. Ang Indonesia, napakaganda din po. Ang Malaysia, ang Hong Kong. Pero ang Pilipinas, dapat tayo ay nauna sa lahat. Pero bakit tayo ay naging mahirap? Ito po dahil tayo ay corrupt na corrupt. O sana ipanalangin po natin. Singin natin kay San Carlos Borromeo na nawa ang mga Pilipino at lalo mga nanunungkulan sa Pilipinas, ang mga nasa gobyerno ay mapukawan na po. Hindi lang mapukawan, kundi hindi lang magising, kundi matuto na. Maging tao na po. Maging tao. Iyon po ang panalangin ni Father Boots. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng impormasyon, inspirasyon, as in inspirasyon and bendisyon para tayo po ay maging tunay na kasangkapan ng Diyos. God bless you everyone and masalamat po sa ating technical at sa ating IT and production. God bless. Bye-bye. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko